Maligayang pakikinig sa Tagalog Audio Bible PH. Mga Awit, Kapitulo 143. Dinggin mo ang dalangin ko, O Panginoon. Pakinggan mo ang aking mga pamanhik. Sa iyong pagtatapat ay sagutin mo ako at sa iyong katuwiran. Huwag kang pumasok sa kahatulan na kasama ng iyong lingkod, sapagkat sa iyong paningin ay walang taong may buhay na aaring ganap. Sapagkat pinag-usig ng kaaway ang kaluluwa ko, kanyang sinaktan ng aking buhay ng lugmok sa lupa. Kanyang pinatahan ako sa mga madilim na dako, gaya ng mga namatay ng malaon. Kaya't ang aking diwa ay nang lupaypay sa loob ko. Ang puso ko sa loob ko ay bagbag. Aking naaalala ang mga araw ng una, aking ginugunita ang lahat mong mga gawa. Aking binubulay ang gawa ng iyong mga kamay. Iginawad ko ang aking mga kamay sa iyo. Ang aking kaluluwa ay nananabik sa iyo na parang uhaw na lupain. Magmadali kang sagutin mo ako, O Panginoon. Ang diwa ko'y nang lulupaypay. Huwag mong ikubli ang iyong mukha sa akin. Baka ako'y maging gaya nila na nagsibaba sa hukay. Iparinig mo sa akin ang iyong kagandahang loob sa kinaumagahan, sapagkat sa iyo ako tumitiwala. Ipabatid mo sa akin ang daan na aking dapat lakaran, sapagkat itinaas ko ang aking kaluluwa sa iyo. Iligtas mo ako, O Panginoon, sa aking mga kaaway. Tumatakas ako sa iyo upang ikubli mo ako. Turuan mo kong gumawa ng iyong kalooban, sapagkat ikaw ay ang aking Diyos, ang iyong espiritu ay mabuti. Patnubayan mo ako sa lupain ng katwiran. Buhayin mo ako, O Panginoon, dahil sa iyong pangalan. Sa iyong katwiran ay ilabas mo ang aking kaluluwa sa kabagabagan. At sa iyong kagandahang loob ay hiwalay mo ang aking mga kaaway. At lipulin mo ang lahat ng nagsisidilamhati sa aking kaluluwa, sapagkat ako'y iyong lingkod. Mga Awit, Kapitulo 144. Purihin ang Panginoon na aking malaking bato, na tinuturuan ng mga kamay ko na makipagdigma, at ang mga daliri ko na magsilaban. Aking kagandahang loob at aking katibayan, aking matayog na muog at aking tagapagligtas. Aking kalasag, at siya na doon ako nanganganlong, na siyang nagpapasuko ng aking bayan sa akin. Panginoon, ano ang tao upang iyong kilalanin siya? O ang anak ng tao upang iyong pahalagaan siya? Ang tao ay parang walang kabuluhan. Ang kanyang mga kaarawan ay parang lilim na napaparam. Ikiling mo ang iyong mga langit, O Panginoon, o bumaba ka. Hipuin mo ang mga bundok at magsisiusok. Maghagis ka ng kidlat at pangalatin mo sila. Suguin mo ang iyong mga pana at lituhin mo sila. Iunat mo ang iyong kamay mula sa itaas. Sagipin mo ako at iligtas mo ako sa malaking tubig, sa kamay ng mga taga-ibang lupa, na ang bibig ay nagsasalita ng karayaan at ang kanilang kanang kamay ay kanang kamay ng kabulaanan. Ako'y aawit ng bagong awit sa iyo, O Diyos. Sa salteryo na may 10 kawad ay aawit ako ng mga pagpuri sa iyo. Siya ang nagbibigay ng kaligtasan sa mga hari, na siyang nagligtas kay David na kanyang lingkod sa manunugat na tabak. Sagipin mo ako at iligtas mo ako sa kamay ng mga taga-ibang lupa, na ang bibig ay nagsasalita ng karayaan at ang kanilang kanang kamay ay kanang kamay ng kabulaanan. Pagka ang aming mga anak na lalaki ay magiging parang mga pananim na lumaki sa kanilang kabataan, at ang aming mga anak na babae ay parang mga panulok na bato na inanyuan ayon sa anyo ng isang palasyo. Pagka ang aming mga kamalig namin ay puno na may sari-saring bagay, at ang mga tupa namin ay nanganganak ng mga 1,000 at mga 10,000 sa aming mga parang. Pagka ang mga baka namin ay napapasanang mabuti, pagka walang salot at sakuna at walang panaghoy sa aming mga lansangan. Maginhawa ang bayan na nasa gayong kalagayan, maginhawa ang bayan na ang Diyos ay ang Panginoon. Mga Awit, Kapitulo 145. Ibubunyi kita, Diyos ko, O Hari, at aking pupurihin ang pangalan mo magpakailan-kailan paman. Araw-araw ay pupurihin kita, at aking pupurihin ang pangalan mo magpakailan paman. Dakila ang Panginoon, at marapat na purihin, at ang kanyang kadakilaan ay hindi masayod. Ang isang lahi ay pupuri ng iyong mga gawa sa isa, at ipapahayag ang iyong mga makapangyarihang gawa. Sa maluwalhating kamahalan ng iyong karangalan, at sa iyong mga kagilagilalas na mga gawa, magbubulay ako, at ang mga tao ay magsasalita ng kapangyarihan ng iyong kakilakilabot na magawa, at aking ipapahayag ang iyong kadakilaan.
Kanilang sasambitin ang alaala sa iyong dakilang kabutihan at aawitin nila ang iyong katuwiran. Ang Panginoon ay mapagbiyaya at puspos ng kahabagan, banayad sa pagkagalit at dakila sa kagandahang loob. Ang Panginoon ay mabuti sa lahat at ang kanyang mga malumanay na kaawaan ay nasa lahat niyang magawa. Lahat mong magawa ay mapagpapasalamat sa iyo, O Panginoon, at pupurihin ka ng iyong mga banal. Sila'y magsasalita ng kaluwalhatian ng iyong kaharian at mangungusap ng iyong kapangyarihan upang ipabatid sa mga anak ng mga tao ang kanyang mga makapangyarihang gawa at ang kaluwalhatian ng kamahalan ng kanyang kaharian. Ang kaharian mo'y walang hanggang kaharian at ang kapangyarihan mo'y sa lahat ng salit-saling lahi. Inaalalayan ng Panginoon ang lahat ng nabubuwal at itinatayo yaong nangasusubasob. Ang mga mata ng lahat ay nangaghihintay sa iyo at iyong ibinigay sa kanila ang kanilang pagkain sa ukol na panahon. Iyong binubuksan ang iyong kamay at sinasapatan mo ang nasa ng bawat bagay na may buhay. Ang Panginoon ay matuwid sa lahat niyang daan at mapagbiyaya sa lahat niyang mga gawa. Ang Panginoon ay malapit sa lahat ng nagsisitawag sa Kanya, sa lahat ng nagsisitawag sa Kanya sa katotohanan. Kanyang tutuparin ang nasa nila na natatakot sa Kanya. Kanya ring didinggin ang kanilang daing at ililigtas sila. Iniingatan ng Panginoon ang lahat ng nagsisiibig sa Kanya, ngunit lahat ng masama ay lilipulin niya. Ang aking bibig ay magsasalita ng kapurihan ng Panginoon at purihin ng lahat na laman ang kanyang banal na pangalan magpakailan-kailan paman. Mga awit 146. Purihin ninyo ang Panginoon, purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko. Samantalang ako'y nabubuhay ay pupurihin ko ang Panginoon. Ako'y aawit ng pagpuri sa aking Diyos, samantalang ako'y may buhay. Huwag ninyong ilagak ang inyong tiwala sa mga pangulo, ni sa anak man ng tao na walang pagsaklolo. Ang hininga niya ay pumapanaw, siya'y nanunumbalik sa kanyang pagkalupa. Sa araw ding yaon ay mawawala ang kanyang pag-iisip. Maginhawa ang may pinakasaklolo sa Diyos ni Jacob, na ang pag-asa ay nasa Panginoon niyang Diyos, na gumawa ng langit at lupa, ng dagat at ng lahat ng nandoon, na nag-iingat ng katotohanan magpakailanman, na nagsasagawa ng kahatulan sa napipighati, na nagbibigay ng pagkain sa gutom. Pinawawala ng Panginoon ang mga bilanggo, idinidilat ng Panginoon ang mga mata ng bulag. Ibinabangon ng Panginoon ang mga nasusubasob, iniibig ng Panginoon ang matuwid. Iniingatan ng Panginoon ang mga taga-ibang lupa, kanyang inaalalayan ang ulila at babaeng bao. Ngunit ang lakad ng masama ay kanyang binabaliktad. Maghahari ang Panginoon magpakailanman. Ang iyong Diyos, O Sion, sa lahat ng salit-saling lahi, purihin ninyo ang Panginoon. Mga awit Kapitulo 147. Purihin ninyo ang Panginoon sapagkat mabuting umawit ng mga pagpuri sa ating Diyos, sapagkat maligaya at ang pagpuri ay nakalulugod. Itinatayo ng Panginoon ang Jerusalem, kanyang pinipisan ng mga natapon na Israel. Kanyang pinapagaling ang mga may bagbag na puso at tinatalian niya ang kanilang mga sugat. Kanyang sinasaysay ang bilang ng mga bituin. Siya ang nagbibigay sa kanila ng lahat nilang pangalan. Dakila ang ating Panginoon at makapangyarihan sa kapangyarihan. Ang kanyang unawa ay walang hanggan. Inaalalayan ng Panginoon ang maamo. Kanyang nilulugmok sa lupa ang masama. Magsiawit kayo sa Panginoon ng pagpapasalamat. Magsiawit kayo sa alpa ng mga pagpuri sa ating Diyos, na nagtatakip sa mga langit ng mga alapaap, na siyang naghahanda ng ulan sa lupa, na nagpapatubo ng damo sa mga bundok. Siya'y nagbibigay sa hayop ng kanyang pagkain at sa mga inakay na uwak na nagsisidaing. Siya'y hindi nalulugod sa lakas ng kabayo. Siya'y hindi nasasayahan sa mga paan ng tao. Ang Panginoon ay naliligaya sa kanila na natatakot sa Kanya, sa nagsisiasa sa Kanyang kagandahang loob. Purihin mo ang Panginoon, O Jerusalem. Purihin mo ang iyong Diyos, O Sion, sapagkat Kanyang pinatibay ang mga halang ng iyong pintuang bayan. Kanyang pinagpala ang iyong mga anak sa loob mo. Siya'y gumagawa ng kapayapaan sa iyong mga hangganan. Kanyang binubusog ka ng pinakamainam na trigo. Kanyang sinusugo ang kanyang utos sa lupa. Ang kanyang salita ay tumatakbong maliksi. Siya'y nagbibigay ng niebe na parang balahibo ng tupa. Siya'y nagkakalat ng iskarsya na parang abo. Kanyang inihahagis na parang putol na maliit ang kanyang yelo. Sino makatatagal sa harap ng lamig niyaon? Kanyang pinaghahatdan ng salita at tinutunaw
Kanyang pinahihip ang kanyang hangin at ang tubig ay pinaaagos. Kanyang pinabatid ang kanyang salita sa Jacob, ang kanyang mga palatuntunan at mga kahatulan sa Israel. Siya'y hindi gumawa ng gayon sa alinmang bansa. At tungkol sa kanyang mga kahatulan, hindi nila nalaman. Purihin ninyo ang Panginoon.